Ayan guys, gagawa tayo ng frame para malagay itong design na to, yung kintab. So makikita nyo sa decoration yan. Nagbumili din ako ng screen. So around 28 dirhams. Tapos yung stainless tube, ayan. Apat yan, 1, 2, 3. Yung isa na putol ko na. So yan. Ito yung putol, oh. Ayan. Tapos ito guys. So yan guys, panoorin nyo kung paano ko ginawa yan. Nilapag ko lang muna yan sa floor para makita ko yung size nya. Kasi hindi ko actual lang sukat ko para malaman natin kung sakto yung ginawa natin. So tara guys, umpisahan na natin. So ayan guys, nilagyan ko na ng elbow. Ayan, elbow, kabilaan elbow. So parang ganyan siya, parang magkaroon tayo ng frame. At dito rin, pumili din tayo na yan, bumili tayo ng ganito para dun sa baba. So lalagay muna natin ng lock para mamaya lock niya. May lock kasi yan guys dyan. So lagyan natin ng yan para dito tayo sa bawang yan. Pasok ng soup. Ayan natin. Lang dito para malagay. Napakitang lang. Kaya, ayan natin pang ulit. Ayan natin pang ulit.
Guys, nakagawa na tayo ng frame. Ayan. Silver. Ayan yung base niya. Guys, ikakabit natin itong screen. Dito sa niya. Dito. Kabit natin yung screen. So, problema, medyo makapal. Ang gagawin ko dito ano ko muna. Ganun muna natin.
dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep